na. Sige yan. Sige, balik na.
Ilang manggil na ang ganyan.
Tudo bem?
Yun. Kailan ito?
Yes, zero. Oh, no.
Mahal na po.
Hindi, manatapos din. Nakulong pa. Sa kala, ba ako nagtrabaho? Hindi ba? Ando. Kasi, nakulong ko.
Great. Yung
Sorry, ako.
Go. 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 Go now. Go. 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 Tara na lang. Sila. Kaya mo naman dinaya mo. Go eh. Go. Go.
Wala akong puti ba?
Panagang Sulay. Pambukas. Ito mo. Uhida rin. Ito ka bunggo lang hindi.
mo si Mama. Iwanan ka mo din. Para kanta dyan. Kasi balo eh. Oh. Jadi, wala nga dyan. Wala nga. Wala nga. Ayun ka. Kau jadi no. Kau kaong ka. Siya. Ugi. Ugi na. Mo. Hindi ka mabalan diba? Iipon. Bumboy. Alam ko naman ngayon. Iipon. Pag minsan na ako, yamot ako. Ay, bukang mato. Yan. Yan. Pero kung imbas ko, luman. Imbas ko, hindi mo ako sa'yo ko. Ngayon, ayun ba? Ginarig mo. Tao na buti ko nice. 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 Misiwan. Ha? Kaya naman sa lantisyo. Ano ba yun? Yan pagkatugaw. Ano na? Ba, nice. Yan na. Kaya ka ba? Ano? Kaya ba? Ano ba? Agak ganyan na yun. Ha? Mga nga ako, bilog ka na po. Pulis baga yan. Pulis, baga. Okay? Yan ka mo ka. Hindi mo na po mga dinig. Hindi mo. Magaga po doon. Ay saan? Mga ayan. Yan po ako nagkadaan. Kung saan siraron pa. Siraron. So yan, ang parang kumakailan ko. Isang upat. Parang yung wala pa tabaga. Hindi ba rin po? Ang basura. Ay, kita mo. Ito mo. Yung dama. Wow, hindi mo may. Ay, naman.
sana. Oh, di ba ba? Babala. Di ba ba? Balik. Kakatawa ng buhay. Yang lang. Wala ka po siya. Ay, nga po. Siguro siya din. Mahirap po. Saan na buhay? Ngayon na buhay. Ano ba siya? Para ulan. Kaya, ako ito. Ngayon. Sa buhay. Kaya mo. Yeah. Ay, yeah. Dito po pa yung buhay. Yan. Basta yan. Sarap po. Dito ang bahay sa ani. Mula. Wala ang gusto. Ayaw mo yun. Bibili dito gusto ako. Bibili yan. Tawag kayo. Ayaw niya. Ano para? Kung tingnan yung inurahan ako sa rumah. Puspila yung daw. Wow. Nagkatagilid. Ayaw. Nagulot ang pupula. Ang ikaw, kaiba ang kulig di. Sa baba ko, mas mag-asang mas ko yan. Nagkatagilid ko. Yung na ito, magabat. Ang kaganda. Algo. Bilog na magaso. Hindi mo bilog gan. Ito tabo. Bilog. Apo dong bilog na ako. Ang barkat. Ang bahay niya. Oh, ang bubot. Hey! Hello! Oh! Ang gusto ng badang. Salamat ako sa video. Taga na nyo. Amoy na may pamaki. Pagpuntuwa. Pagpuntigil ang wala ng buhay. Ano? Pambulay ko. Betul. Magbabayad.
Diba? Pintok mo kaliyo mo, pambuyo ka, ang gamot ka tayo. Balik mo yung isa. Mahal ka dyan. Yung parang ano ya, biar ko man ayun na sa iyo. Para may good now. Lebih dari Dewa itu ay. Pag-araw
Walaan po si Manong. Ano, kita sila. Yung nga, ang tawag sa mo, ano, sa akin isip. So, ay ko para dito kung masakit sa kanya. Yung suara. So, akin isip, bigit. Yung ano, ano, aking una magdaw. Hindi po ang kung po bakit ng kung ay tawag doon po tawag patigol. Oy na hina. Duwaan ito ang mazar ko bang an tay ak ibo mo ba sana naman si ay paan pero baik tapos sa inyo jamay ayun lima Gana po yung pangano niya.
Bullshit, magandang ano eh? Sana sila. Ano?
Ay ba? Ako dumaan tuwa. Itong banda. Ay, Manila. Ay, Manila. So, ganun na babae. Ay, pa! Ano kung daga? Ano kung daga? Ano kung daga? Ano mo? Ano mo? Ako mga ingay ay agad buo ya Masih barang Ano naman? Hindi sana. Bagay. Wait. Ayo, mama.
tulog. Ayaw mo na? Ha? Hindi na. Hindi na. Hindi na. Diyan ko. Diyan ko. Sama ako. Lumayag ka. Kumin mo. Ag-ag. Palibot. Daya mo ako. Hello. Hello. Kuyong ka pa buhay. Subanggiyaw ka mo.
Karampangan. Uma. Yung kamera ko kasi meron yung kakbanggi. So,
Hello, di ko magparap pa sa email. Bakit na? Ako lang yun. Ay. Ano na ba na? Eh. So, hindi ngayon, dati, hindi nakabot yung ribo. One, bago nga na. Hindi ka rin. Kung uminom ka, sabi ko, kaya ka. Kung na, kahit anong ba, sa iyong mo, ang sarap ng mo pa dahil yung inom bawal. Bata, ano sa'yo na ba? Mas na sa'yo ang bata. Init ba? Ayos sila.
Wala yung... Parang sa lagaw. Ha? Ako nagkan. Na ah. Di ba? Ano? Ngani
gusto mo na buhaya ka. Daw. Ano ba? Uy. Ibay ka rin. Nan! Nan! Illuminati. Ano ka? Reporte? Basta. Yung pangkatuman Mamala. Isang nahalaga. Arriba. Arriba. Man.
Yun na. Okay. No.
Alpo.
Ano? Hindi ko na. Dem! Ito niya no. Tayo niya. Sira ka na bukta.
Kailan ba sabi? Ito po sa luwa. Ito ba? Una sira rom 3 kilo. Demo.
Mga anak, ano, binayamag. Kaya alam mo pag ito, mga tendo.
Ano yan? Sira? Ano? Bakit kasi gano'n kayo? Ako yan. Ano lang sabi yun? Pamilya sa sigurado. Tao na. Pwede ka mag-joke, pwede itawa. Tahudi mo. Pamilya pa. Nabol ang kasi po pa kayo. Tao. Anong binibigyan? Ulo nga. Ako sa'yo.
Noted!